Itong adult, magkano ang adult? 100 lang isa. Tapos ito po, siguro wala naman. Wala na po. Seven? Adult? Oo. Magkakatins lang, hindi na. Hindi na po. Magkakadins ba? Hindi, actually, ikot lang tayo. Titingnan lang namin. Ngayon lang kami nakapunta dito. Dito kami sa Hibis. Pero kailangan sa mag-register. Eh, basta ano? Saan po ang way pupunta dito? Dito po. Dito po, pwede po. Ano po yung nasa ano po yun? Yun po ano yan? Sa kabila, sir. Sa kabila yan? Pwede pong punta na yan. Kasama na rin yun doon. Ano mayroon po dyan? Kung may din po dyan, pwede mag Dito po may ano po dyan? May ano? din, sir. Ay, po din dyan. Tapos Pwede na po kung para nasa Tagaytay lang ano? pwede na po namin maikot yan kapag ano nag-register kasi sa reward na rin ako. Greenhouse po. Saan po yung dito po may test siya. May mag-register sa photo. Akyat po kayo, sir. Ma'am, anong tagang pangalan nito? Hibiscus? Hibiscus Camp. Anong lugar na po to? Bali po, sir. Okay lang ma'am, okay lang po na ano kita. Pinablog po kasi. Saan po itong lugar ma'am? Consusip, sir. Tigawan. Tigaw, ay part na po to ng Tigawan. So matagal na po itong nag-ooperate dito? Po, mga 7 years. Matagal na rin pala po to. Nakikita ko lang kasi ito sa picture eh. Kaya sinubukan namin. Opo. Mga taga Bicol din po kami. Ang kulo na din. Para babakal. So guys, nandito po to tayo sa Welcome Hibiscus Camp mga kaulat. Dito po sa Concept Tigawan, Camarines Sur mga kaublaks. Na kung saan dati nakikita ko lang to na puro lang picture mga kaublaks. So may ano sila, 100 yung instance sa adult mga kaublaks. So pwede rin doon at kasama na rin tong dito sa taas mga kaublaks pag nag-registration ka. So nandito na tayo, papasok na tayo. Gusto mo maligi? Pwede naman. Pwede naman. Malapit naman ang bahay natin. Try mo. So ganito din mga ka-vlogs. Pwede rin sa taas kung makikita nyo dito. Yun oh, ganda nito. Kitang-kita mo mga ka-vlogs. Oh. Yun pool mga ka-vlogs, pwede maligo dito. Oh. Makikita mo dito mga ka-vlogs. Napakaganda dito mga ka-vlogs. Para kang nasa Tagaytay lang. Dito po yan sa Tigawan, Camarines Sur mga ka-vlogs. Hibiscus Camp mga ka-vlogs. Yun pong dito ko nasa taas ako. Titingnan natin sa baba mga vlog. So maganda rin mga place dito. Kung titingnan mo mga vlogs. Pati yung tubig napakalinis mga vlogs. So yun, ganda. Oo, hindi maligo. Pag medyo iniinita ka ka-vlogs, pwede kang maligo dito. Napakaganda ng tubig. Yun oh. Tama na? Tama na. Yun oh. Ganda. Baka mahulog kayo dyan. Dan.
So ganda no? Hindi na yung sa iba. Gandang maligo no? Ano yan? Ano pala to no? Hindi lang yun. Ang ganda dito mga Koblax. So bali yung tubig dito mga parang nasa third level siya eh. Pinakababa to. And then after dito makikita mo kung malamig po Koblax. You know? Mag-brief na lang kayo. Dan, mag-ano ka na lang, Dan? Isa rin ito. Nangihinay ko, alam lang natin, no? Isa to. Ganito rin. Ito? Wow. Mas marami pang mga ganda dito. Mamaya ba? Kumuha muna tayo ng bibig. Ang ikutan na ako dito. So guys, nandito tayo sa may taong nakaupo. Kung kakain, pwede dito pumisto mga Koblax. Itong mga upuan dito mga Koblax. Again, may bahay siya. Di ba may mga dala kang pagkain, nandito kayo, pwede kayong kumain dito. Ganda na, maupa no? Lalamig. Hindi gano'ng mainit dito. So, bata, diyan ka lang? Balikan ka na lang namin dyan. Loko. Yes, kasi natin magwala nga. Mataas daw yan eh. Oo. Nakakapagod daw. Andun sa unaan. So, Koblax, sulit naman yung bayad dito. Kahit 100 lang, Koblax. Pero maganda. Dati kasi nakikita ko to sa picture lang eh. For the first time ko pumunta dito mga Koblax. So, ayos lang. Kasi bali, sa harap yung pool niya nasa kabila. And then dito sa harap niya, yun, papuntang bundok. Ito ata tinatawag na greenhouse. Ay hindi, blowhouse. Yun. May pool din pala dito mga Koblax. Akala ko doon lang sa kabila. Ayos din pala dito. Yun oh. Ganda, astig oh. Ganda oh. Ang linaw, Koblax. Wow, ang linaw oh. Kung astig, ang lamig-lamig mga Koblax. Oh, kung titingnan mo, dito yan sa part ng ano, nung sa kabila niya. Ganda pala dito, Koblax.
sulit guys sa pagpunta namin dito. Maganda, ayos. Yun oh. Pati pala doon mayroon pa oh. Ganda oh. May waterfalls doon oh. Doon tayo sa kabila para makita natin ka-oblax yung pool. Yung bata tulog na. Yun oh. Dito pala ka-oblax yung tubig oh. Napakalinis ka-oblax. Ganda ng ano, ganda ng views dito. Astig. Oh, titingnan nyo. Oh. Linaw ka dito, tubig oh. Oh, ganda ng tubig oh. Yun oh. Ganda. Oh, dito kami ka mag-arigal. Sarigos ka na. Ganda. Oh, see? Tapos yun ang ka-oblax yun ang tinatawag greenhouse. Oh, yan, gandang tambayan. Kitang-kita mo talaga yung baba ng bundok na to, mga ka-oblax. So, ang hangin dito, ka-oblax, nakakatakot rin. Oh, astig. Kaya kung gusto nyo pumunta dito, try nyo kasi maganda talaga. Panalong panalo, mga ka-oblax. Hindi ka na logi dito. Mas maganda dito mga ka-oblax, magdala kayo ng mga pagkain. Para, mahirap kasi magpapaluto ko dyan eh. Limited lang yung pagkain nila dyan, kumbaga. Hindi afford yung pag marami ng tao. Kaya mas maganda mga ka-oblax, may dala kayong pagkain mga ka-oblax. So, mga ka-oblax, maya-maya, uwi na rin kami kasi nga medyo kanina pa kami dito. Yun, no? Dinaanan namin yung ka-oblax kanina. Doon, sa baba na yun. Oh. Okay. So, mga ka-oblax, hanggang dito na lang aking video. So, salamat sa panonood and don't forget to subscribe my channel and pakiclick na rin ang bell button para update kayo sa mga bagong videos mga ka-oblax. See you in next vlog mga ka-oblax. Bye-bye!